Hello si Alvin, ang inyong tech guy. At muli na naman ako nagbabalik for a phone review. Ito ay yung Vivo Y100. Tara, try natin to. So mula sa budget mid-range nila na Vivo Y36, bigla tayo nagkaroon ng Vivo Y100. Ano ba mau offer ng phone na to sa atin? Yung kanyang mga bagong features, yung presyo niya, yung ating mga tests. Siyempre, pag-usapan natin yan dito sa video. Pero bagong lahat, ay e mag-subscribe muna kayo by clicking the subscribe button below. Hit nyo yung bell icon para ma-update kayo sa mga susunod na videos. At siyempre, kung sakaling nagustuhan nyo ang video na to, eh, i-like at i-share nyo na rin. Simulan natin ang review by unboxing the Vivo Y100. So kung familiar kayo sa mga mid-range phones ng Vivo or ang kanilang Y-series, eh obvious kagad yung difference ng kanilang box design. Mukhang ni-revamp talaga ng Vivo ang kanilang Y-series to give us the Y100. Kita pala natin yung mas colorful na Y dito sa gitna ng kanyang box and then of course yung model number ng ating phone, mas colorful yung kanyang box design while retaining yung puting overall color ng Vivo Y-series na box. Pag tinanggal nyo yung kanyang cover, nandiyan kagad ang Vivo Y100 na phone covered in protective plastic. And then underneath ang kanyang divider, tapos yung mga accessories natin, ang kanyang jelly case, yung mga documents, ang charging cable, and then underneath ang kanyang SIM ejector tool, and then finally ang charger ng Vivo Y100. So when it comes to accessories, yung hindi na talaga natin nakuha ay yung wired earphones, pero ganyan nga, at 2024, medyo expected na to. Moving on doon naman tayo sa Vivo Y100 itself, especially yung kanyang design. So titingnan nyo yung back design ng phone na to, gumagamit siya ng frosted glass Finished, na talagang prefer ko pagdating sa mga texture ng likod ng phone dahil mas hindi lang talaga sila fingerprint o kaya smudge magnet. So, mas malinis tingnan ng phone nyo, lalo na kung hindi kayo gumagamit ng case. So, for this phone, meron siyang two colors. Yung meron tayo ay yung breeze green at nakakatuwa lang na meron siyang photochromic feature on the Vivo Y100. Ito yung kadalasan nakuha natin sa V-series ng Vivo. Kapag tinamaan ng sunlight or ng UV rays ang inyong Vivo Y100 in breeze green, eh mag-change ang color niya from parang pastel green into a darker color green. Isang cool na feature na sa mga Vivo phones nyo lang makukuha. For the breeze green, makikita nyo yung patterns niya. Kaya nga breeze green, mukhang parang hangin or breezy yung shape ng ating mga streaks or lines streak dito sa likuran. Depende na lang sa inyo kung mas gusto nyo yung ganito. At least kakaiba siya compared to other phones na na-introduce ngayong 2024. Nagustuhan nyo ba yung ganitong klaseng design? Medyo curious ako, i-comment nyo yan below. For the camera naman, very similar siya to the V-series again. Mas rectangular yung setup natin dito. Meron tayong tatlong camera lens dito sa likuran. Mas hindi lang protruding yung dito sa parang rectangular na camera setup niya. Pero kung papansin niyo glossy yung kanyang finish na I guess pwede mong gamitin as a mirror. Lalo na kung mahilig magtake ng selfie using yung rear camera mo. Hindi naman siya sobrang reflective pero good enough na din. Dito naman sa form factor ng phone na to, flat yung backside niya, flat yung ating screen, and then yung edges natin, dito lang sa corners ang kanya mga curve. Again, something na kadalasing natin nakikita pagdating sa mga phones ngayon 2024. Dito sa sides ng kanyang phone, gumagamit siya ng glossy finish sadly. So, medyo matindi talaga yung pagka-smudge magnet niya. iwasan naman to kung gumamit kayo ng case. Sa kanyang right side, meron siyang lock button, ang ating mga volume buttons, and then nandito naman sa bottom side, ang inyong speaker grills, ang inyong USB Type-C port, and then ang kanyang SIM card tray. Another thing na meron sa Vivo Y100, ang kanyang fingerprint sensor ay eh, hindi nakalagay dito sa tagiliran, kundi sa display na ng inyong phone. Mga premium features na ganyan, hindi nyo kadalasan nakita pagdating sa mga mas affordable na Vivo phone. Moving on sa display naman ng phone na to, gumagamit siya ng 6.67 inch and then finally naka AMOLED display na ang Vivo Y100. Previously kasi pagdating sa kanila mga phones na 15,000 pesos and below, eh gumagamit sila ng IPS LCD display. Mas mataas na din ang kanyang refresh rate with 120 Hz and definitely mas maliwanag with a 1200 nits max brightness ang Vivo Y100. Hindi rin talo ang improvement or upgrade natin sa audio dahil gumagamit na siya ng stereo speakers. Aside pa dyan, meron siyang 200% and 300% volume na tumatalon talaga yung noise level or yung volume level from 100. At magagamit nyo talaga to kapag madami yung background noise at hindi nyo naririnig kahit naka loudspeaker na ang phone nyo. Napakalakas ng na speakers niya. Medyo nabigla ako kasi hindi ko to kadalasan na encounter sa mga phones at this price. However, at 300% eh medyo hindi na ganun kaganda maganda yung kanyang quality. Naiintindihan pa rin naman pero napansin ko lang na mas tumaas yung kanyang noise or yung grade ng kanyang sound quality. Para sa akin, yung sweet spot is around 100 to 200%. Tapos 300, gagamitin mo lang talaga pag sakaling kailangan-kailangan mo siya. Sa battery naman, meron siyang 5,000 mAh battery capacity. And masasabi kong meron siyang above average performance compared to other phones na na-release ngayong taon. Mas maganda yung performance na nakuha natin sa PCMark battery test compared to other phones na na-test ko ngayong taon. And then for the Mobile Legends test naman, eh, masasabi kong a little bit above average siya. Meaning lang kapag hindi talaga ganun kataksing yung mga apps na ginagamit nyo, eh definitely magtatagal ang battery ng inyong Vivo Y100 for the rest of the day. If ever naman na maubusan kayo ng battery, eh, meron na siyang 80 watt charger, a significant improvement compared to last year's Vivo Y36. Syempre, tinas natin yan at tinabot lamang tayo ng 1 hour para ma-fully charge ang Vivo Y100. Yan, on top pa ng kanyang mga smart charging features, eh, masasabi kong maganda for long-term use ang Vivo Y100. Moving on doon naman tayo sa kanyang camera. Dito sa ating rear camera, meron siyang 50 megapixel main camera, isang 2 megapixel na bokeh lens, tapos a flicker sensor na medyo unique pagdating sa mga camera ng phones. Dito naman sa harap, meron siyang 8 megapixel na selfie camera. And upon testing, masasabi kong medyo give and take tayo sa camera performance ng Vivo Y100. For the main camera, wala ako masasabi sa phone na to. Maganda yung quality niya, very sharp yung ating mga photos at yung colors niya, a eh very vibrant. Na again, yung mga nagugustuhan ko talaga sa camera nowadays eh, mas natural lang talaga sila tingnan. Hindi oversaturated yung contrast niya, napakaganda din ng timpla. And for main cameras ng 2024, eh hindi naman nagpapatalo ang Vivo Y100 sa mga phones at the same price range. However, wala tayong ultra wide lens on this phone. For phones at this price, eh Major common na mawalan ng ultra-wide lens as a compromise, pero kung hindi naman kayo mahilig mag-take ng ultra-wide shots, eh hindi naman to magiging deal-breaker sa inyo zooming in on your photos, eh, medyo nagulat lang ako or natuwa ako sa performance niya dahil wala ganong change in quality or output ang ating Vivo Y100. Very sharp and natural pa rin. Meron tayong onting change in color pero hindi siya halata masyado. At para sa akin, magagamit nyo yung 2 times zoom freely nang wala kayong compromise na na-experience. In low light nga lang, kapansin-pansin na bababa yung quality ng ating camera performance, nawawala yung color natin, nagsusoften yung images natin. That's why I highly recommend na gamitin nyo ang kanyang night mode. Night and day actually yung difference ng night mode performance ng Vivo Y100 dahil mapapansin nyo na mas nagiging saturated or mas nagiging vibrant lang yung mga colors. Mas sharp and detailed lang yung images overall pero bantayan nyo pa rin yung mga moving subjects nyo dahil magkukos ng motion blur kapag ginamit nyo ang inyong night mode. Selfies are okay on this phone. Nothing too revolutionary pero maganda naman enough ang performance nito. If sakaling kukuha kayo ng videos on this phone, eh, meron naman tayong enough performance na nang kuha at meron siyang steady mode para maging stable talaga yung mga videos nyo, lalo na kung magalaw kayo when taking videos, pero kapansin-pansin din na nagsustotter siya, lalo na kung naglalakad kayo when taking videos. Sabi ko na overall, pagdating sa kanyang camera performance, eh, mas focused sa main camera ang performance ng Vivo Y100. Something na in common mula sa phone from last year. Very similar din naman yung specs nila, so performance performance, medyo the same din. Meron lang siyang flicker sensor na dinagdag para maiwasan yung banding when taking photos, something na hindi ko kadalasan na encounter, lalo na for phones at this price. Yung purpose na nito kapag may gradient siyang kinukuha, ay eh, mas smoothly yung transition ng colors at mas natural lang talaga silang tingnan na kapansin-pansin pagdating sa output ng Vivo Y100. Again nga, katulad ng sinabi ko sa kanina, medyo given and take tayo pagdating sa kanyang camera performance. When it comes to chipset performance naman, gumagamit siya ng snapdragon 685 na chipset. And then for this phone, meron siyang 8GB of RAM with 8GB of extended RAM. And then meron siyang options para sa 128GB o kaya 256GB na internal storage. For this phone, syempre team natin yan at sa mga benchmarks natin, nakakuha tayo ng improvement from last year's Vivo Y36. Meron tayong around 10% to 20% improvement across benchmarks. So masabi kong mas mabilis siya. However, hindi siya sobrang bilis para mabilib ako ng sobra. Syempre, tinas natin siya for gaming at masabi kong gives you a smoother performance compared to last year. However, kapansin-pansin pa rin yung struggle niya when it comes to higher settings. I do suggest na kung gusto niyo mag-enjoy ng mga game na katulad ng Call of Duty at Mobile Legends, e babaan natin ng konti or wag natin i-max out yung settings niya. At kung sakaling gusto niyo naman maglaro ng mga talagang sobrang tinding games na katulad ng Genshin Impact, e eh gamitin niyo talaga yung mga lowest settings at mag-expect pa rin tayo ng stutter when playing on the Vivo Y1. Maganda siya for casual gaming especially sa kanyang mga bagong features katulad ng AMOLED display at saka stereo speakers. However, for competitive eh, masasuggest ko yung mga mas premium niyang kapatid katulad ng Vivo V30 series. Wala naman ako na-encounter na thermal throttling on this phone so at least mas masisigurado natin yung lifespan ng ating phone. Overall, pagdating sa lahat ng sinabi ko about the Vivo Y100, maganda nga ba ang phone na to? Sa alagang 12,499 pesos para sa kanyang 128GB na variant at saka 13,999 pesos naman para sa kanyang 256GB na variant, sulit nga ba to at talagang na-revamp ba nila ng maigi ang kanilang Vivo Y series? Siyempre, babalikan natin lahat ng sinabi natin. Meron tayong numerous upgrades pagdating sa Vivo Y100. Una-una na lang ang kanyang AMOLED display na may mas mataas na refresh rate. Meron tayong mas brighter na screen. Definitely, mas premium na display overall. Meron din tayong mas magandang audio dahil stereo speakers na mas malino din siya actually compared to last year's Vivo Y36. At syempre, di hamak din na mas malakas sa kanila mga previous na Y-series phones. And then also, yung kanyang battery life nga, na somehow kahit hindi tumas yung battery capacity e ay improve and then yung kanyang mas mataas na 80 watt charging. Syempre meron din yung kanyang photochromic feature na syempre trivial siguro sa iba pero kulang na meron kang ganung feature sa isang under 15,000 peso na model ng phone. And then of course, at least mas marami tayong variants na mapipipilian kung habol niyo ba yung 128 or 256 lang. However, kapalit nito e eh, wala tayong significant improvement pagdating sa kanyang camera at saka chipset performance. For sure, magiging debate to sa karamihan. Depende yan sa magiging priority nyo. Kung kayo naman ay eh, casual user lang at hindi naman talaga all about the speed or the camera of your phone, eh meron namang enough performance na mahatid sa inyo ang Vivo Y100. Nag-focus siya doon sa overall experience ng kanyang mga consumers, lalo na pagdating sa Vivo na hindi natin kadalasan nakuha yung mga features nito sa mga phones nila under 15,000. Mas maraming improvements nang hindi talaga nila binabump up ng todo yung presyo nila. Kasi yung iba, eh, kahit hindi ganun karami improvement at minsan meron pang downgrade, eh, 1.5 to k pa yung price increase. E eh para sa akin, kinatuwa ko yung mga upgrades na nakuha natin sa Vivo Y100. Hindi siya para sa mga power users, more on para sa mga V-series models nila yun. Ito e eh para sa isang casual user na naghahanap lang ng isang long-term phone given na meron siya mga features para maiwasan nyo yung wear and tear kagad ng phone niyo at meron siyang tried and tested na chipset na talaga na kasabay pa ng brand na katulad ng Vivo. E eh definitely isa tong phone for long-term use. Not the fastest phone around pero finally nakikipagsabay na ang Vivo pagdating sa ibang mga premium features. Yan na ang Vivo Y100 para sa akin isang new and improved na Vivo Y series phone. Hopefully ay nakatulong sa inyo ang video na to para malaman kung ito na nga ba ang phone na para sa inyo ngayon 2024 lalo na para sa mga naghahanap talaga dyan under 15,000 pesos. Again, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel eh magsubscribe by clicking the subscribe button below. Hit nyo yung bell icon para ma-update kayo sa mga susunod na videos. At kung nakatulong tulong sa inyo video na eh, i-like at i-share nyo na rin. Again, ako si Alvin, ang New Tech Guy. See you next time. Ingat! Nagustuhan nyo ba ang video ko? I-check out nyo ang aking channel for more phone, gadget, and laptop reviews. Tapos meron pa akong tech tips and guides. Mag-subscribe by clicking the subscribe button below at i-hit nyo na rin ang bell icon para sa mga susunod ko pang videos.